Hello guys! Welcome to my channel. It's me, Miss Shai. And today's video, isi-share ko sa inyo, ito ay ang Golden Vision Eye Patch Mask for dry eyes and eye fatigue. Guys, ayan. May laman itong 10. Ayan siya. Golden Vision Eye Patch Mask. Perfect itong gamitin guys for tired eyes, itching eyes, at saka yung minsan blurred yung paningin natin. Maganda to. Yung feeling ko na pagod yung mata ko, siguro cellphone. So, ginagamit ko tong Golden Vision Eye Patch Mask before akong matulog. Very effective siya guys. Mararamdaman mo, kapag nilagay mo to, mararamdaman mo na absorb siya sa skin mo. Very refreshing, malamig sa pakiramdam, at nakakatulog ako ng maayos. Effective din ito sa blurred, yung medyo blurred yung paningin mo. Tsaka parang nangangati yung mata mo. Ito lang yung ginagamit ko. Siya guys. Mabango siya. Guys, tatakpan lang natin ang mating mata. Ganyan. Siya ng 15 to 20 minutes. Ang ganda sa pakiramdam. Very That's all for today guys. Sana nakatulong ako sa inyo. And sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, kindly subscribe po and please like and share. Thank you!